Sha-la-la-la, every moon still shines. Every shing-a-ling-a-ling that you're starting to sing still shines. Hey guys! What is up and welcome back to another workout na gawa ng inyong favorite PTRP. And today, ang workout natin ay titirahin natin ng ating mga brasong tingting. Oh, you touch my tra-la-la. Before we start guys, quick anatomy recap lang. Ang arms natin, may different muscles yan. Hindi lang yan isa, hindi lang yan dalawa, hindi lang din yan tatlo. Meron tayong 4 na muscles that comprises our arms. And that is not including the forearms. Hiwalay yan. Masyado na maraming muscles dito. Dito, malalaki sila at saka konti lang. Ang mga muscles na yun ay ang biceps brachii, triceps brachii, brachialis, and brachioradialis. Nilista mo ba yun? Ngayon, ang biceps, ang brachialis at brachioradialis, nagtutulungan yan. At depende sa positioning ng wrist mo, ay depende rin sa kanila kung sino ang mas mag-e-effort. So, ang biceps natin, tinaguro yung strongest arm flexor, pero with a condition. Malakas lang siya kapag ang arms natin, or ang wrist, to be specific, ay nakasupinate, or facing up, or facing forward. Yan ang kanyang optimal position when flexing the arm. Samantalang ang brachialis naman natin, siya ang tinatawag na chief arm flexor. Kasi, no matter the positioning ng arms, ay consistent ang kanyang strength. Sana pati sa love life at trabaho at sa iba pang mga larangan ng ating buhay, consistent tayo. Tulad ng brachialis. Ang brachioradialis naman, matatamaan natin siya o mabibigyan ng dagdag bigat kapag naka-neutral grip ka or naka-face sa katawan mo habang nagbubuhat. Kailangan niyong tandaan, yung tatlong yan nagtutulungan yan regardless kung ano yung gamitin yung form. Ang ginagawa lang natin is mas ini-influence natin ng isa sa kanila kapag pinalitan ang forearm position. Ang triceps naman, unlike sa biceps, brachialis at brachioradialis, hindi natin siya may influence using our forearm positioning, but rather, ang positioning ng arms mismo. Depende kung gaano kalayo o gaano kalapit sa katawan. So with that said, start na natin ng workout kasi ang dami ko nang sinabi sa inyo na, well, importante siya pero masyadong napahaba. So, let's get right to it. Ang una nating exercise is syempre heavy and/or compound exercise. Emphasize sa and/or. Kasi pwede kang gumawa ng heavy exercise pero hindi naman compound at pwede kang gumawa ng compound exercise kahit hindi naman heavy. Kaya ang gagawin natin ngayon ay ang barbell bicep curl. Ngayon, syempre, tandaan nyo lagi, heavy and compound ang laging inuuna. So, dito kailangan mabigat ang gagamitin nyo. So, currently, ang aking heaviest weight na kayang i-bicep curl is 70 pounds. And I want you to do this for 6 to 10 reps for 3 sets. So, syempre, sa una, kailangan magawa nyo as much as possible in strict form para rin ma-reduce ang injuries natin habang ginagawa to kasi masakit sa balakang kapag nagkamali ka sa pag-cheat. Pero kung katulad nyo ako na gustong pinapwersa ang sarili, kapag di nyo na kayang gawin in strict form, pwede kayong magtawag ng spotter or i-cheat nyo the way up. Pero tandaan nyo, kapag dinaya nyo pataas, kailangan bumawi kayo sa pababa. Kailangan at least 3 seconds ang tinatagal bago ma-reach ng arms nyo yung pinakbaba na portion ng exercise. So, kunwari, 6 reps, di nyo na kayang gawin ng maayos, dayain nyo yung last 4 reps kung gusto nyo para rin ma-increase ang strength gain ng biceps. Up next, our next exercise will be the skull crushers, or its more technical term, the lying overhead tricep extension. Para sa mga nakanood na ng aking push workout, kinover ko to dati. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo na. And same as our bicep curl, go heavy as you can, that you can perform for 6 to 10 reps. Kaso, unlike sa bicep curl, hindi nyo siya pwedeng ma-cheat. So, kung hanggang 6 lang talaga ang kaya nyo gawin, hanggang 6 lang. Please huwag nyo pilitin kung ayaw nyo ma-injury.
It's called skull crushers for a reason. Don't risk it. Pero kung may magsuspot naman sa inyo, go lang. Pero make sure kapag may spotter, pagalan nyo rin for 3 seconds ang each rep pababa kapag nagpa-spot ka na. Next exercise natin will be a superset. So, alam niyo ba kung ano yung superset natin? Siyempre, hindi. Kaya kung pinapanood nyo to eh. So, ang next superset natin ay ang incline bicep curl with tricep kickbacks. When doing this superset, guys, make sure na gumagamit kayo ng weights na kaya nyong pag-perform ng 10 to 12 reps per set for 3 sets. Kasi ang habol natin dito ay ang volume. Siyempre, gusto natin ng quality over quantity, di ba? Kaya ginaanan natin. Para kahit pa may quality pa rin and quantity at the same time. So, the reason why gusto natin gawin ang incline bicep curl is para mas madagdagan yung time under tension ng long head of the biceps natin. Ang long head of the biceps kasi siya yung nakapatong sa short head of the biceps natin na nakikita dito. Well, actually, hindi mo siya makikita kasi nasa loob siya ng katawan mo. Pero still, mas okay siya for visualization. Yan ang nagbibigay ng peak sa arms mo. Kaya natin gustong i-focus para mas tumangkad siya. Hindi katulad mo na hindi ka natatangkad. And kaya rin pinili natin ang tricep kickbacks para sa superset na to is para matanggal natin sa equation ang long head of the triceps na gumagana sa skull crushers. Kasi yun naman ang ine-emphasize natin sa skull crushers. So take turns lang. And fair warning lang, by the second set, I'm sure mararamdaman nyo na yung burning kasi buong arms na ang pagod sa ginagawa natin ngayon. At just go. And for our final exercise will be another superset. And it is the 21 rep burner. So kung naalala nyo ang Arnold curl, that is 21 reps, 7 reps sa lower half, 7 reps sa upper half, and 7 whole reps. Gagamitin din natin yung formula na yun sa triceps using bands. Pero kung may cables kayo sa bahay, which I highly doubt na karamihan sa inyo ay meron, go for it para mas intense ang burn. And guys, please, lightweight lang ang gamitin nyo dito in this exercise. 20 pounds lang ang ginamit ko sa bicep curl at isang band lang na color black ang ginamit ko sa triceps. Remember guys, this is a superset. So pagkatapos nyo gawin yung Arnold curl or yung 21 reps sa biceps, dumiretso agad kayo sa bands or sa cable machine nyo to perform the tricep exercise na 21 reps din. And don't worry, unlike sa ibang exercise natin na heavy, ito lightweights na. Pero gagawin pa rin natin 3 sets kasi you know, 3 is the magic number. Or not. Walang magic number guys ha. Tandaan nyo, walang magic number. Depende yan sa maraming tao. So yun na nga ang arm workout natin guys. Napakadali lang din. 3 exercises lang for the bicep and triceps ang ginawa lang natin. Yan ang pinakamadaling ginawa kong workout para sa inyo guys. So, make sure na pag gagawin nyo itong exercise, wala kayong bubuhatin na anything for the next 2 to 4 days. Kapag beginner kayo, 5 days. Kasi out of commission yung arms nyo, I'm sure of it, after nyo gawin itong arms workout. So, kung nagustuhan nyo itong arm workout na binigay ko sa inyo, click like and subscribe. Kung may comments or suggestion kayo, and doon sa baba ang comment section. At kung gusto niyo akong makausap or gusto niya akong Kung gusto niyo akong kausapin, our Discord is on the description below. Gags.